Yan, so napakinggan natin mga kabro yung andar nitong TMX 125 Alpha. Maingay na rin yung kanyang timing gear. So ngayon, isunod naman nating pakinggan yung andar nitong isang motor nila bossing from Season Pangasinan. Itong kanyang motor na Hataw 150. You know, Hataw. Hataw-hatawin ni bossing mamaya kapag na-convert na sa 200cc. What? You know, puro tagas na rin pala tong makina ni bossing. Yan, pakinggan natin. Yun, so napakaingay na rin pala ng timing gear nitong Hataw 150 na to mga kabro. At meron pang isang motor dito, TMX 125 Alpha mga kabro. Motor ni bossing from Moncada. Pakinggan natin yung andar niya. Itong motor naman ni bossing, pag naka-minor goods, pag nirebulasyonan mo, yun, nagagalit yung pusa. Pag naka-minor, mabait eh. Pag inila mo yung buntot, nagagalit. You know? Palamigin natin mga bossing. Ano? Boss, taga dito ka? San Vicente, San Manuel. Ay, San Vicente, San Manuel. Okay. Ito, palamigin natin mga bossing. Malamig na to mga to. Kanina pa yung mga yan. Boss, yunog mo ata may san. One eternity later. Alright, so ito na yung conversion natin sa 175cc na TMX 125 Alpha. Okay, so ngayon ko lang nalaman na yung 175 or yung tinatawag nating CC ay mayroon palang ibig sabihin yon, brother Lito. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yung ibig sabihin ng CC? Kapag kalampag. Hindi yon. Ay, ano? Ay, alam ko na. Ano? Cubic capacity. Yon. Yun pala ang ibig sabihin ng CC sa mga sinasabi nating upgrade 200cc. Yan. So, ibig sabihin ng CC, cubic capacity. Alright. So, meron na naman tayong natutunan na yung sinasabi palang CC is cubic capacity. So, ito, i-convert natin sa 175 cubic capacity. Nice. TMX 125 Alpha na motor ni bossing from Season Pangasinan. Okay, yung gagamitin nating cylinder head is pang Skygo 175. Yun o. Pang Skygo 175 mga kabro yung gagamitin natin yun. Napakabigat. Yan. Tapos yung mga pagtetridan ng rocker arm, bakal yan mga bro. Solid na bakal. Ibig sabihin kapag bakal, matigas. Alright. Yung balbula na gagamitin natin pang SG 150 mga kabro. Yan, balbula ng Skygo 150. Yung cylinder head ng Skygo 175 at 150 magkaparehas lang sila mga kabro. Okay, parehas lang din sila ng chamber na 62mm. Alright, yan o. Skygo 175. Papalitan dan natin yan ng sigunyal, cylinder block, stud ball, push rod, panggilid. At isa pa yung motor ni bossing na Hataw 150. Hataw 150, ayun na po yung mga materialis niya. I-convert sa 200cc. Okay, sa 200 cubic capacity. Ano brother Pern? Ito naman, motor ni bossing from Angeles, Pampanga. Anong problema nito, bossing? Mamangan niyang langis. Umusok na. Umusok na pala. Okay, top overhaul. At dito naman, yung Hataw 150. Tapos, TMX Alpha 125. 10 years old na, medyo may kanal na rin yung block. Paparibor na ni Pare Jeric yan. Tapos palit timing gear, may pusa-pusa kanina yan. Okay, shoutout po sa mga bossing natin sa labas. Yan. Okay, so update muna namin kayo mamaya dito. Kuhan na natin tong kanyang crankshell. Papalawangin na natin para magkasya yung 62mm na cylinder block. At ito naman ito naman yung motor ni bossing from Angeles, Pampanga. Gimana po? Nako, malala. Hop, patayin mo na. Mabibrate pa yata pare. Pare naman na kita. Mabibrate pa. Okay. Timing gear. Okay, patayin mo na para lumamig.
At dahil marami na tayong daldal mga kabro, uumpisan ko ng assemblein itong makina ng TMX 125 Alpha na i-convert natin sa 175 cubic capacity. Yun o, 175cc conversion sa TMX 125 Alpha. Yan, assemble ko na yung transmission. Testing ko kung magkakambyo ba o hindi. Nagpalit pala tayo dito ng idle gear, yung pinion gear na salpakan ng clutch housing. Galing doon sa nabiling transmission ni Bossing, nakasama din ni Bossing from Season Pangasinan. Okay, so pagkatapos nating ikabit yung kanyang mga transmission, hugutin natin yung nakakabit na timing gear sa sigunyal. Dahil ilalagay natin dyan yung timing gear na bago. Yan, naikabit na natin yung sigunyal. Siyempre, kinabit ko din yung piston tsaka block para makita natin kung tatama ba yung buntot ng piston sa sigunyal. Kaya ngayon tumatama, grinder ko na yung buntot para hindi tumama sa sigunyal mga kabro. Yan, grinder ko ulit, konti pa dahil may konting sayad pa. Pero ngayon, goods na. Yan, so okay na. Lagay na natin yung center gasket. Pagkatapos, takpan na natin to. Yan, lagay na natin yung mga tornilyo at higpitan na natin mga kabro. Tapos, update ko kayo mamaya. A few moments later. A few moments later mga kabro, walang kamatay nga few moments later na naman nabuo na natin yung 175cc conversion natin sa TMX 125 Alpha. Nice. Ayun o. Match na match mga kabro. Matchy. Cylinder block pang 175 tapos cylinder head pang 175. Okay na. Tapos na, ikakabit na lang natin sa chassis. Ayun naman yung update sa motor ni Bossing from Angeles, Pampanga. Binubuo na. At yung 200cc, ating tunghayan mga kabro. Yun no? 65.5, bali 210cc to mga kabro. Ano? Tapos na pare? Smooth na ba yung kambyo? Ito naman palambot kambyo, pa-smooth kambyo dahil napakatigas, napakalutong ng kambyo niya. Ilang kwan pa lang yung tinakbo niya? 1,000. Oh, 1,000 km pa lang yung tinakbo niya. One natin. Wow, swabing swabe. Okay na. Si Bossing, shoutout. Bagong bago, ilang buwan pa lang to Bossing? 2 buwan pa lang. Oh, 2 buwan pa lang pero gusto ni Bossing smooth yung cambio niya. Dahil yung itsura naman ng motor niya smooth na smooth oh. Sana all. Guwapo. Pantra build. Bossing, salamat. Tigasan ka boss. Mungkada boss. Ay, mungkada lang, nasidag lang. Okay. 50 wala. Puro buo. Okay. Kabit na natin sa chassis tong binuo natin mga kabro. One eternity later. Okay, so tapos na natin yung ating conversion sa 200cc. Ay, sandali lang. 175cc lang pala to mga kabro. Okay, 175cc conversion. Tapos na natin sa TMX 125 Alpha from Season Pangasinan. Okay, start natin. Yun o. Alright. So kanina to, pag nire-regulasyonan na rin natin, maingay na rin yung kanyang timing gear. Napusa na rin or humahalinghing na kapag naka-neutral na nire-regulasyonan natin. Okay, so ito, tinest drive muna natin. Valve clearance pa natin mamaya. Okay, so re-adjust pa natin ito mamaya. The same pa rin, dating gawin yung ginagawa natin. Pagkatapos natin overhaulin, assemblein, pina-road test natin. At syempre, palalambigin natin ulit pagkatapos natin i-road test. Tapos, i-tune up ulit natin for the final. So ngayon, mamaya, i-tune up pa natin to minsan. Okay? Ayos! Syempre, dito pa rin tayo sa Pispan. Ayan, nag-test drive tayo dito sa may bandang Pispan mga kabro. Okay, so ni-road test ko, goods na goods yung takbo. Balik na tayo sa ating laboratorio. Alright, so mga kabro, na-readjust na natin to. Na-tune up na natin ulit. So start natin. Kanina medyo malagitik pa eh. Pero ngayon na-tune up na natin. Lumuwang kasi yung valve clearance kanina. Start natin. Yan. Quality. Ayos na. Patayin na natin. Ibigay na natin kay Bossing yung susi niya dahil ginarahin natin to dito sa bakanting lote. Yan. Ayun yung tricycle natin. Oh. Diyan muna yung motor ni Bossing. Tapos na yan. Kondisyon na. At dito naman tayo. Yung isa yung kasama niya na tiga Season Pangasinan din. Convert sa 210cc na Hata 150.
Hataw 150, mamaya hahataw na yan. Boss, susi mo. Yan. Ito yung motor ni Bossing. Boss, ano nagan mo? Edgar. Edgar, Boss Edgar. Sika, Boss. Michael Boss. Boss Michael Jordan. Yan yung motor niya, hataw 150, patapos na rin. Abangan natin yung andar niya mamaya. Okay na mga kabron, i-road test ko na tong motor ni Bossing na hataw 150 to 210cc. Bossing, break in lang ha, takbong 40. Ayan si Boss. At Bossing, salamat Boss ha. Agalwad di pa nagawid. Boss, agalwad. Okay, sa 200cc naman ay 175 series na lang pala. Boss, takbong 40 ha. Okay. Para sundan ka ni Bossing kasi gumagana yung speed meter niyan, yung sa kanya hindi. Boss, ingat, salamat. Pang didilas from season Pangasinan din to. Nahuli na, pero goods na. Ayos na. Palit timing gear kang follower, push rod, tsaka rebore. Okay na. Final check, rev. Ayos, wala na yung lagitik tsaka meow meow. Ingat ha. Okay, from season Pangasinan, nanagan po bro? Aldin. Yon, Aldin Richards. Kabro, salamat ha. Okay. Shoutout po sa bisita namin kay Kayla. Kailan lang nasa Ramos siya, ngayon nandito na siya. Okay, Aldrin. Goods. Overtime. Bossing, no. From Angeles, Pampanga. So maraming salamat po sa mga customer natin sa buong magapong to. Yeah.